Ngaon ta guys. Yummy. What's up guys? Karon magluto na sad ka o mag-isa kita og chayote nga walay sagol. So alone lang ni siya guys. So trya na to og kaon og maganahan ra gyud ta mo kaon ani kung walay sagol. Yo, shout out sa mga nanglantaw diha. I love you guys. Inya na lang di ko mang-mention sa inyong mga names kung madaghan na mo. Charot. Pero guys, lami ra siguro jud ni oy. Labi nagwalay laing sudan. Wala ako kabantay nga human na ko og chop so akong ibot ang na ni og bawal guys. Pastilan pagkadagko pud kaayo sa kahoy namo oy. Wa mi kalagha karon kay among at sa tuanas amo silingan nagpuyo. Among at siya mo bisita rag karyot sa amo. Ayan ni sige na guys magbutang na tag mantika sa ato nga pan. So while magpainit sa ato mantika magpiod-piod sa taaning ahos guys. Mag-music sa ta guys. Hindi naman inaakalang ikaw pa lang magkakasama ang hanap ko noon. Ibang iba sa ngayon, ika'y dumating sa tamang panahon. Ikaw na ba yung dinalangin ko? So mao ni akong gigamit guys, magic sarap. Ang lahat, makapiling ka lang. Walang hihigit sa'yo, ikutin na ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Tanging ikaw, sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko sa iyo, lang yun ang nakaganto. Ako'y babalik pa rin sa'yo. Sino ba ang mag-aakalang mabibigyan ako ng pag-asa labas sa liga ko? Isang katulad mo, ngunit nang dumating, napatanong ako, ikaw na bang pinangarap ko? Ayan guys, ang atong chayote ready to eat na di ay ni. O karon magsugba ta og buwad nga bangos nga gibondes pa jud. Ayan. So much sa nag-sponsor ni ini, especially ni Ate Ces og ni Kuya Arjan. Thank you so much. Salamat kayo ani nga buwad. Actually dili pa di ay ni siya buwad pag abot. Fresh pa di ni siya nga isda. Guys, atong suwayan og kaon ang lami nato nga giluto. Ang lahat makapiling ka lang. Walang higit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo.